Tatlong individual naman na kabilang ang most wanted person sa Rehiyon 1 nasa kote sa magkakahiwalay na operasyon. Para sa police reporter, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM. Report! Nasa kote ng Police Regional Office 1 ang tatlong individual na itinuturing na most wanted person sa Ilocos Region. Unang naaresto sa San Fernando City, La Union ang isang 28 anyos na babaeng nakalista bilang top 6 most wanted person sa rehiyon at nahaharap sa kasong frustrated murder. Kaugnay dito, kaagad siyang isinailalim sa kustodiya ng mga otoridad para sa pagsisilbi ng kanyang sentensya. Samantala, nasa kote naman sa bayan ng Rosales, Pangasinan ang isang 49 anyos na lalaki na nakalista bilang top 8 regional most wanted person at nahaharap sa kasong qualified rape of a minor sa ilalim ng Article 266-A1 kaugnay ng Article 266-B ng Revised Penal Code. Walang inirekomendang piyansa para sa nasabing kaso at kasalukuyan ng nasa kustudiya ng pulisya ang naaresto habang hinihintay ang kaukulang proseso ng batas. Sa hiwalay namang operasyon sa Dingras, Ilocos Norte, naaresto ang 26 anyos na lalaki na itinuturing naman na top 3 most wanted person sa nasabing bayan. Dinakip ito ng tracker team mula sa 2nd Ilocos Norte Police Mobile Force Company kasama ang Dingras Municipal Police Station at 101st Maneuver Company ng RMFB. Nahaharap ito sa kasong attempted murder batay sa warrant of arrest na inihain laban dito at may inirekomendang piyansang 120,000 pesos. Ang pagkakaaresto ay bahagi ng pinaigting na manhunt operations ng pulisya na layong mahuli ang mga nagkasala sa batas. Kasamula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.